Tingnan mo nga naman no, ang galing-galing talaga ni Lord. Kahapon nga na Sabado, pinamonetize niya ako sa in-stream ads. Kaya naman saktong-sakto talaga at linggo naman ang kinabukasan. So ito nga, nandito nga kami sa bahay niya para magpasalamat sa kanyang biyaya. So totoo, kapag content creator ka, ma-appreciate mo ito. Yung tipong pinaghirapan mo ng ilang buwan, tapos pag na-monetize ka na, iba talaga yung saya. Actually nga, ang dami ko rin naman struggles na pinagdaanan bago ko ma-reach yung 5K followers. Lalong-lalo na nga yung 60 minutes views, talaga namang mapapa-challenge ka dyan. Sa katunayan nga, inabot ako siguro ng 2 buwan mahigit bago ko ma-reach yung 60 minutes views. At hindi sa pagbablog ko yun nakuha ha, mas mataas yung views ko sa pagla-live. Kaya naman, thank you so much talaga sa mga nagjo-join sa live ko. Naway, supportahan nyo rin ako dito sa pagmimini vlog ko. Siyempre nga, sinusupport ko din naman yung mga sumusupport sa akin. Kaya naman, thank you so much sa inyong lahat. Thank you, Lord. Come on. Thank you, Lord. Say hi muna. Hi. Say hi. Hi. Say hi. Show your hands. Say thank you. Say thank you. So yun, may God bless us all and i-claim na natin yung success natin as a content creator. At pagkatapos nga naming magsimba, ito nga't nagaya si Daddy Dandan na kumain nga daw kami dito sa may Shakey's. Ay na, wow! Thank you so much, Lord. Deserve daw namin to, kaya naman go. Ay na po, dahil sa pagko-content, matitikman ko ang Shakey's dito sa may Burnham. Kung alam ko lang na yun pala ang paraan para matikman ko ang Shakey's dito sa may Burnham, noon pa lang sana ginawa ko na ang pagko-content. Charis. So yun na nga, wala talaga akong masabi for today's video kundi magpasalamat nga talaga sa Panginoon dahil nga, hindi nga naman namin marireach ang 5K followers kung hindi nga naman niya kami ginabayan na lumaban sa mga struggles din na dinaanan namin sa pagko-content. At syempre, very thankful din naman ako dito sa asawa ko at sinusuportahan niya ako dito sa ginagawa ko ngayon. Ika nga, hindi talaga ako makakapag-live kung wala siyang mag-aalaga kay Arky Dandan. At syempre, hindi ko talaga matitikman ang Shakey's dito sa may Burnham kung hindi niya ako ililibre. Kaya naman, thank you so much, Daddy Dandan. Sabi nga niya, ang 5K followers ay mahirap talagang abutin, lalong-lalo na hindi naman tayo artista, diba? Very challenging talaga, promise. Lalong-lalo na kapag nakikita mo yung dashboard mo na pumupula, ganun. Ay naapo, minsan nakakapanglumo talaga kapag nakakita ka ng pula dun sa may dashboard. Meron pa nga akong na-experience dyan na gumawa ako ng 2 content sa isang araw. Tapos, ang inangat nga lang niya dun sa may dashboard ko ay pang isang content lang, ganun. Kaya naman, ang ginagawa ko na lang kapag ganun, minamanifest ko na lang na kinabukasan ay magta times 3 yung itataas ng dashboard ko. Ganun, para hindi ako madismaya dahil ang hirap-hirap talagang abutin yung 60 minutes views sa may in-stream ads, promise. Lalo na kapag ganito lang yung niche mo na mini vlog at baguhan ka pa lang. Tapos, ang malala pa dyan, kapag wala kang kinontent ng isang araw or wala kang live ng 3 araw, yung dashboard mo biglang bababayan ng libo-libo. Ganun, kasi na-experience ko din yan. Ganun pa man, lumaban naman ako at lumaban, sabi ko nga. Kaya naman ito, kinaya at thank you Lord talaga na monetize na. So, it's time to celebrate. Kaya naman, kain tayo mga mommies and daddies. Again, thank you so much Lord sa pagkain at sa marami mong blessings. Naway ituloy-tuloy na natin to ha, hanggang 1 million followers. Ganun. At ito lang naman yung in-order namin for today's video. Napagasto si Daddy Dandan ng 1,000 nang wala sa oras. Charis. Pero sabi nga niya, wala nga yung 1,000 kapag pinagtrabahuan mo yan ng todo-todo. Kaya naman, deserve talaga na kumain ng worth of 1,000 plus. Charis. Siyempre, ikaw ba naman palaging alas 3 ang tulog para lang makakontent. Pero kahit ganon, ito na yung resulta, may 5K followers na. Kaya naman kung ikaw din nakagaya kong baguhan din sa pagko-content creator, ay nako, i-go mo lang yan. Wag kang mapapagod at wag kang mapanghihinaan ng loob. Ilaban lang ang content dahil sabi nga nila, consistency is the key to success. Diba? So, kung feeling man natin pangit yung content natin, ay nako, i-go mo lang yan. Dahil nga, hindi naman tayo pare-parehas ng taste sa buhay. Ako nga rin minsan napapangitan talaga sa content ko, na OOA-an, ganun. Pero sabi ko nga, go lang. Kasi hindi naman iisa yung audience ko. Kahit papaano may 1, 2, 3 pa rin naman
naman na nanonood. Kaya yun, go lang. And then, ma-share ko na nga rin, meron akong nakilala dyan sa daan na isang content creator din. And yun, nung nalaman niya na nagko-content nga ako about mini vlog, ganyan. Tapos, yun yung pinaka-advice niya sa akin. Consistency is the key. So yun, muli, maraming salamat sa inyo. Ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord. See you, 1 million followers!